Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below naman para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to visit our page on Facebook kasi again doon ako nagsasagot guys. Kung meron kayong mga katanungan regarding sa presyo ng aming mga CCU or kung ano yung mga available na CCU natin for the month of April. So ayun na nga guys, so, nandito ako sa likod ng aming yard. Dito namin kasi nilagay sila Apollo and gusto ko kasi silang i-update din sa inyo. Pakita ko sa inyo yung pairing namin kay Apollo for the month of May. Sa tatlong inahin na pinairing namin kay Apollo, meron ng isa na nangingitlog and then yung dalawa is wala pa naman din. Bali 5 piraso pa lang yan guys. By this week din siguro yan, pwede na rin yang malagay namin sa incubator. And etong inahin na to guys, yung sinasabi ko sa inyo na nangingitlog or yung may-ari ng mga itlog na pinakita ko sa inyo earlier. So ayun nga pala si Apollo guys oh. Tapos yung isa naman sa pinairing namin or pangalawa is ayun. Tapos yung isa is nandito rin sa kabila. Ayun yung isang alaga namin na pinaring din namin sa kanya. Bali 3 inahin tapos si Apollo. So ayun guys, napakita ko na sa inyo yung quick update natin kay Apollo kung sino nga ba yung mga pinaring natin sa kanila. And then ngayon naman guys, papakita ko naman din sa inyo yung sinasabi ko nga sa inyo na isusunod ko para sa video ng ating guhan. I-share ko sa inyo yung karanasan ng manok namin. Galing pa kasi yung Dipolog. And then maraming taong na involved since wala ngang straight na biyahe. And of course, magkano nga ba yung nabayad namin para sa manok at maging dun sa kanyang shipping fee kasi napakalayo ng Dipolog dito sa amin guys. Siguro babiyahe pa siya ng more than 8 hours, hindi ko alam. Para yan, may idea din kayo kung paano nga ba namin na ma-manage na makakuha ng mga iba't ibang linyada galing sa iba't ibang lugar na malalayo in this time of pandemic. Since napakahirap nga. So napaka-at risk actually. So ayan guys, punta tayo doon. So ayun guys, nandito na tayo sa kabilang banda ng aming yard para ipakita sa inyo yung aming mga alaga. So ayun guys, magsimula tayo kung saan nga ba namin nakuha yung mga shamo na to or yung mga alaga namin na bago galing Dipolog. Nakuha namin siya sa isang breeder na kung saan nagbi-breed siya ng mga hutako. Ang pinakaunang nagsimula niyan, kung hindi ako nagkakamali guys, is si Mr. Chua. So under Mr. Chua is meron naman tayong Dato Chino na kung saan pagkatapos ni Mr. Dato Chino, isa siya sa nakakuha ng mga original din na mga bloodline or mga linyada, pinakauna din na mga alaga na hutako nila. Sa amin guys, alam niyo naman na gusto namin ng mga pure, so talagang naghanap kami yung talagang legit or totoo sa kanyang bloodline na kung anong meron na bloodline siya, talagang yun yung makuha namin. So ayun guys, kuha namin sa kanya pair pa rin guys. So isa si Sir Hutako sa Norte sa mga nakakuha ng mga linyada na galing kang Dato Chino na nag-aalaga din ng mga legit talaga na hutako. So ayun guys, doon namin nakuha. Nag-usap sila ni partner, actually sila kasi yung nag-usap and then yung naging transaction is smooth naman din. So regarding naman din dito sa presyo kasi maraming nagtatanong dyan of course and may magtatanong talaga niyan. So again, hindi ito sa pagmamayabang kasi without your help and then kay God din also sa mga ilang tao din na nakatulong sa amin para makuha namin yung manok na yon. So ang presyo ng manok na yun guys, all in all, bali 2 piraso yon is 12,000 pesos. So yan yung sinasabi ko sa inyo guys na kung meron kayong pera na pambili nung malalaki na kung saan pwede nyo na magamit, grab nyo yung opportunity na yun guys, lalo na kung legit yun galing or sa isang legit na breeder yun galing. Bali 12,000 pesos yung naging kasunduan nila. Nakatawad pa nga kami doon. Kasi actually guys, yung talagang presyuhan ni Sir is nasa 15k pataas. So ayun guys, hindi ko na lang din sasabihin na talagang 15k kasi 'di ba iba-iba naman din yung kanyang breeders, depende sa edad and all. So pinaka minimum niya yung 15,000. Luckily, nabigyan kami ng discount ni Sir kasi from 15,000 yung sabi niya sa amin before, naging 12,000 pesos. And ang kinaganda pa nun guys, from Dipolog to Pagadian, siya pa yung nagpamasahe ng manok para makarating ng Pagadian. 12,000 pesos guys, wala pa yung kasali yung shipping fee. So ito na yung sinasabi ko sa inyo, gaano ba kahirap mag-shipping ng manok sa ngayon and then ano ba yung possible or mga estimated cost na pwede nyong ilaan for the shipping fee. Again, galing tong Dipolog papunta dito sa Kidapawan. So 2 tao yung nagtulong sa amin guys para makuha namin yung manok na to. Dumating na nga yung manok to Pagadian. So meron kaming kinontak doon or kakilalang breeder namin, actually si Sir Jeds. Siya yung nagsabi sa amin na
tawagan namin si Sir Ayan. Yan yung kanyang Facebook guys. Kasi baka makatulong siya sa inyo lalo na kung meron kayong ipapaship o ipapatanggap na mga manok. Ayan, si Sir Keritokon yung kanyang Facebook guys. Ayan. And meron nga pala siyang page. Ayan din. Si Sir Keritokon yung nagtulong sa amin na ma-ship yung manok from Pagadian naman to Cotabato. So, ang ginawa ni Sir is tinanggap niya yung manok galing Dipolog to Pagadian. So, pagkatanggap niya rin ng manok is from Pagadian to Cotabato. Si Sir Keritokon yung nagpadala. And para ma-idea kayo guys, eto yung kanyang price. Ayan. And then, thankful naman din kami kasi, ayan, napaka-smooth sailing. And then, nga pala, galing pa lang sa Dipolog, meron na talaga siyang shipping permit and veterinarian health certificate. Galing naman to Pagadian to Cotabato, meron pa ulit. Tinulungan din kami si Sir Ayan, si Sir Carlo. Actually, trans-shipper na talaga si Sir. Matagal na panahon. And then, baka sa susunod guys, siya na yung makapag-ship sa ating mga manok. Ayun, siya yung nagtulong sa amin. And then, eto naman yung kanyang price. Ayan guys, so all in all, yung naging shipping namin galing Pagadian to Kidapawan is around 2,800 pesos. So plus 12,000. So umabot din siya ng 14,800 pesos yung naging kabuuhan na binayad namin sa manok, sa mga taong nagtulong sa amin, pati na yung mga permit including na yon. So bali 2 manok yun. And eto nga pala, makwento ko lang, napakalaking tulong talaga ng permit na sinasabi ko guys. Ayan, papakita ko na lang sa screen. At saka yung health certificate, ayan. Yan yung nagsilbing gate pass ng aming mga manok. Kasi sabi nung van driver na nagdala galing sa Cotabato to Kidapawan, haharangin sana yung manok kasi walang permit. Pero napakita ni Sir doon, nilagyan ng permit. Ayan, pinakita niya yun. Wala silang nagawa, kundi ipadaan talaga yung manok kasi nga kompleto naman siya ng permit na galing talagang Dipolog up to Kidapawan City. So yan yung kinaganda guys kapag meron tayong shipping permit para sure tayo na walang maging aberya sa daan. Ayun, yung naging experience and then yung shipping and then yung kung magkano yung bili namin sa manok para may idea lang kayo. And then ngayon, ayun, papakita ko na sa inyo yung mga manok na sinasabi ko. Ready to breed na to again. 11 months old sila parehas. So papakita ko na muna sa inyo yung babae. So ayan, ito yung kulay niya. Actually guys, kadalasan na nakikita namin sa huta ko is usually ito talaga yung original color nila. Kung matatandaan nyo, meron akong pinost na babae dun sa aming Facebook page. Ayan, pwede nyo rin yung tingnan. Pero ayan, ito yung kadalasang original color ng ating huta ko guys. Ayan yung kanyang pagmumuka. Ayan. Ito siya. Ayan siya guys. Ayan yung kanyang mata. Nangingitlog siya actually guys. Ayan, makikita nyo sa kanyang puwetan banda. Medyo nakababa kasi nangingitlog siya guys. Bale, siguro pang 7 itlog niya na. Ito siya guys. Ayan. Napakalaki din na broadhen actually. Ayan. Ito yung kulay niya sa likod. Ito siya. Ayan siya guys. Ayan na babae. Ayan, napakaganda actually. So, ito yung pakpak niya guys. Ayan, para may reference kayo. Ayan. Ayan yung kanyang legs. Ayan po. Napaka-broad din yung kanyang beak. So, ayan guys, ganyan kalaki yung ating nakuha na babae. So, ayan guys, dito naman tayo sa lalaki. And nga pala, disclaimer lang. Guys, etong lalaki is black mama line to. Yung mama niya black. And then, eto naman siya is, siguro mga nasa 85% lang yung kanyang pagka-black. So, ayan guys, eto na yung ating lalaki. So, eto na yung partner kanina. Ayan po, yung kanyang likod. Ayan. Ganyan yung kanyang hugis ng katawan niya guys. Ayan oh, napakaganda din, napaka-shiny. Ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo guys. Siguro nasa 85% yung kanyang pagka-team or yung pagkamana niya sa kanyang nanay. Ayan yung kanyang legs. Ayan siya guys. Ito yung name pala ni Sir nito dun sa kanila, Boy Negro. So hindi ko alam kung i-change pa ba namin or as is na ganun na yung pangalan niya kasi parang nakasanayan niya na rin since 11 months old na nga ito. Pero ayan yung kanyang katawan guys. So ito ay pure huta ko siya guys. Ito yung kanyang beak din guys. Ayan, makikita nyo. Napaka broad din and short beak din siya. So ayan yung kanyang pakpak din para may idea kayo. Ayan, ito yung kanyang Facebook guys. So from Dipolog again si Sir. Happy naman din kami sa nakuha namin sa kanya. Napakahirap nga lang ng shipping pero worth it naman din pagdating ng mga manok natin. So again, nasa 14,800 yung nagastos namin para sa 2 manok na to para may idea lang kayo. Galing sa Dipolog yan, papuntang Kidapawan. So that may vary guys. Lalo na kung mas malayo pa yung pagsishipan ng manok. Gusto talaga kasi namin guys na papadali. Kaya ganun din yung nabayaran namin. Dumating nga yung manok namin in less than 2 days. Kasi kung dun kami sa mga ilan na shipper, aabutin pa siguro ng mga 4 na araw to 5 araw yung kanilang biyahe. Since lumilibot talaga sila sa Mindanao guys. So medyo matatagalan yung biyahe ng manok. Pero at the same time okay naman din.
kasi pinapakain na nila yung manok. Chine-check nila every stopover nila. Ayun, okay naman din yung mga ganun. Pero ayan, merong pagka-pricey din. Ganun talaga, lalo na ngayon na pandemic. So, kailangan talaga natin magbayad ng sakto din base sa kanilang pangangailangan. Kung ano yung pangangailangan ng manok during sa shipping. So, ayun guys, at least meron na kayong idea kung magkano nga ba yung mga manok na to. And especially kung magkano yung nabayaran namin para sa dalawang manok na to sa kanilang shipping fee lang. Kung ano yung mga kailangan natin bago tayo makapag-ship ng manok. So, yun lang guys, yung ating munting video for today. Marami din tayo na-share para sa inyo. So, ayun yung aming munting video guys. Sana nag-enjoy kayo. Ngayon, meron na kayong idea kung gaano nga ba kamahal yung mga shipping sa panahon ng pandemic and kung gaano nga ba din kamamahal yung mga ilang manok na magkapares, lalo na kung malalaki na ito. So, medyo mahal talaga guys kasi nga ready to breed na tayo or gagamit na lang tayo sa ating mga manok. So, yun lang guys. So, if you haven't subscribed in our channel again, please do consider subscribing. Please do like this video, share it to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to visit our page. Again, doon ako nag-update. Sana nag-enjoy kayo sa aming munting video. Please do good everybody. Goodbye and peace out!